Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Naaresto ng Bulacan Police Provincial Office ang 8 individual, kabilang ang 2 most wanted sa sunod-sunod na manhunt operations sa lalawigan nitong September 8. Sa bayan ng Doña Remedios Trinidad, nahuli ng tracker team ng Hagonoy Municipal Police Station ay isang 42 anyos na lalaking residente ng Barangay San Roque, San Rafael, Bulacan, na kabilang sa top 5 provincial most wanted. Naharap ang suspect sa kasong qualified rape batay sa inilabas na warrant of arrest ng Regional Trial Court sa Malolos noong August 1, 2025. Sa lungsod naman ng Malolos, nadakip ng mga alagad ng batas ang isang 48 anyos na lalaki mula Barangay Barihan na may nakabinbing kasong qualified rape. Ang warrant laban sa kanya ay nilabas ng Family Court sa Malolos City noong August 20. Bukod sa mga nabanggit na akusado, kalaboso rin ang 6 pang most wanted person sa magkakahiwalay na manhunt operation ng tracker teams ng 1st and 2nd Provincial Mobile Force Company at mga police stations ng Baliwag, Plaridel, Marilao, Norzagaray, San Jose del Monte at Mekawayan. Ang lahat ng mga naarestong sospek ay nasa kustodiya na ng mga otoridad na may jurisdiction ng kanilang kaso para sa wastong dokumentasyon. Nakatagda rin silang iharap sa korteng pinagbulan ng kanilang kaso para sa kaukulang disposisyon. Para sa iyo pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.